Good evening, everyone. So before we start, let us introduce ourselves first. I am Maureen Bunay. My partner is. And I'm Giselle Panarigan from Bikol University College of Arts and Letters, Bachelor in Arts Broadcasting. Good evening, everyone. Our guest for this evening is a veteran former news anchor and supervising producer of GMA's network regional news program Baretang Bikol, a former host of Isyungunyan, a former executive producer and news anchor of TV Patrol Bicol, and a former news anchor of ANC. Please welcome Mr. Elmer Caceles. Sir, good evening. Kamusta po kayo? Good evening. I'm okay. I'm still in broadcast. I have a regular program, daily program on radio. Still doing the thing that I've been doing the past 2 years. Good evening, everyone. Sir, ready ka na po ba sa aming interview ngayon, lalo't na po sa mga katanungan namin? Ready na, ready na. Ayan po, sir. Maraming salamat sa iyong pagdalo po sa aming interview tonight. Marahil kami po ay talagang excited ng malaman po, lalo't na may mga malalaman kaming techniques at skills po pagdating sa mga sa pagiging isang media practitioner, kung ano ba dapat ang i-apply bilang isang news anchor. Mali namin po sa mga susunod na henerasyon, kami na rin po ay gaya nyo na rin po. Since po, sir, dati po kayong news anchor ng Baretang Bicol, talagang isinasaalang-alang natin ang disiplina pagdating sa oras po. Ngayon po, sir, ready na po kayo sa first part po ng mga katanungan namin. Okay, ready. I'm ready. Okay po, sir. Ano po bang oras ang programa niyo po before, sir? Or anong oras po ba ang ere ng hawak mong programa po, sir? My biggest program on TV kasi nag-umpisa sa TV. I started my career in broadcast sa ABS-CBN. I was the first anchor ng TV Patrol Bicol. I'm also the executive producer ng TV Patrol Bicol. That was in 1996. Ako yung nag-umpisa ng TV Patrol Bicol. So, ang program namin noon ay 5 o'clock in the afternoon every day. But aside from that, may program din ako sa ANC kasi yung ABS-CBN is a very big network and yung mga regional networks nila ay ginagamit nila sa iba pang broadcast. So, meron silang mga regional news center na tinatawag. So, meron kami noon Bicol News Center Bicol na inilalabas sa ANC. Ang oras noon ay around 2 o'clock in the afternoon. At ang sunod at 7 o'clock, I also have a newscast also on ANC, Dateline News. Nagpa-participate kasi dyan yung lahat ng mga regional stations noong panahon na yon. And aside, after 7 o'clock, mayroon din kaming newscast noon ng 10 o'clock. Still a whip around, yung tinatawag nilang whip around the newscast na nagpa-participate lahat yung regional stations ng ABS-CBN. Ganun yung ginagawa nila. So, I experienced all those things during my time with ABS-CBN. I stayed with ABS-CBN for about 9 years and I resigned in 2004. Dahil medyo na-stress na ako noon. Sabi ko, gusto kong maging boss, kaya gusto kong pumasok ng business. But as my history, my journey in the broadcast shows after ABS-CBN, napasok rin ako ng GMA. Ngayon, nag-try ako sa radio broadcasting. Dahil iba naman yung radio, iba yung TV. Yung TV, basically, it's a newscast.
babasa ka ng news. Pero sa radio, you can speak spontaneously. Gagamitin mo yung stock knowledge mo, yung ideas mo, yung opinion mo. Yun ang kagandahan sa radio. Dami ko na sinabi, tinanong mo lang naman yung oras. Sa ABS-CBN, 5 o'clock ang TV Patrol. Sa GMA, nung nasa GMA ako, yung Baretang Bikol, 5 o'clock din yung oras namin. 5 to oras namin. 5 to minsan 5:30. Pero basically, it's about an hour newscast. And ngayon, sa radio, ang program ko is from 8:30 to 10 every day sa radyo natin dito sa Naga. Yun lang. Sir, dako tayo doon sa 5 p.m. na oras na pagpasok niyo. Sir, usually po, ano oras po kayo pumapasok sa work? Diba? Kailangan din ng pagiging punctual sa trabaho natin. Actually, yung trabaho sa TV, it's not just about yung napapanood nyo. Kasi yung nakikita sa TV, 5 o'clock to 5 to 6, 5:30 or 5 to 6, 1 hour lang yun. Pero yung the work behind the camera, ang dami nun. So, pumapasok kami dyan regular office hours, pumapasok kami ng 9 o'clock, at yung mga kasamahan ko, yung mga cameramen, yung ibang reporters, yung ibang mga technical persons, lumalabas sila ng mga 5 to 6 o'clock. Pero ako, aside from being the newscaster, ako rin yung head ng news. So, as head ng news, may mga supervisory function ka, and I stayed in office hanggang 8 to 9 o'clock doing the management functions of a producer and news chief. I was the news chief of ABS-CBN when I was there in 2000, from 1996 to 2004. So, ang oras dyan mahaba yung preparation. Behind the camera, yung behind the camera preparation mahaba. Hindi lang naman yung nakikita mo sa in 1 hour. So, totoo na napansin ng pag-prepare natin. Sir, dako tayo sa grooming naman po. Ano pong yung mga dapat i-considera sa klase ng pananamit as a news anchor? Yung grooming, ano yan, may mga policy dictated ang network about how anchor should look. Diba? Siyempre, pag nasa on-cam ka, dapat yung standard no, yung coat and tie. Minsan, nagbabarong ako noon dahil parang nakakasawa yung coat and tie. Pero, yun ang sa standard sa newscast. Dapat decente ka, good-looking, well kept ang buhok, lahat. Kasi ang sabi nila, nung panahon na yun, you're the face of the network. You should be able to appear as the best you could. Ikaw yung nakikita sa TV, so ikaw yung nagre-represent ng network. So dapat maayos ka. Hindi lang sa TV, but also sa labas. Nung sa GMA ako, I stayed sa GMA about 6 years. May kontrata akong separate as anchor. Sabi dun sa kontrata, as the face of the network, dapat hindi lang sa maayos ka makakita, kundi hindi ka dapat nakikita na mag-inuman sa labas, di ba? Hindi ka dapat nakikita na nasa bar, na lasing na lasing. Hindi ka dapat nakikita sa labas na gumagawa ng kabarumbaduhan kasi nga you're the face of the network. Ganyan yung respect and treatment na ginagawa nila, na ina-afford nila sa mga news anchors, especially news anchors, kasi news nga yan, di ba? Iba naman yung comedy. Kung comedy ka, okay lang na ano. Pero kung news anchor ka, dapat parang decente, maayos, respectable. Yun. At ano pa, gusto ko sabihin, usually, yung mga anchor, may naka-assign na taga-makeup dyan. Sa Manila, yung mga may makeup room talaga sa Manila na lahat na anchor bago lalabas, dadan doon, mag-makeup lahat. Pero sa mga provincial stations, regional stations, dahil nga
ano, parang multi-function lahat. Di ba? Ako kahit anchor, kahit head ng news, nag-respect ako, nag-print ako ng news, ng script, lahat, multi-function kami lahat. Yung ibang reporter, hindi lang nagre-report, kundi sumasama din sa mga technical work sa loob. So, nung nasa TV ako, nung nasa ABS ako, sabi ko parang pag-rush hour na kasi, di ba? 5 o'clock yung newscast, hindi naman pwedeng 5 o'clock na sasabihin mo, ay, sandali lang, hindi pa ako tapos hindi pa ako, hindi pwede. Dapat at 5 o'clock, o few minutes before 5 o'clock, dapat nakaupo ka na doon sa camera para natitest na ng camera yung mukha mo, yung mga tone settings ng lahat, yung lightings, lahat. So dapat nakaupo ka na doon. Rush hour ang preparation ng news. May rush hour yan. From 1 o'clock to 5 o'clock, yan, rush hour yan. Rush hour time ng So parang sabi ko, pag may makeup artist pa tayo dyan na parang di ko alam kung kaya ko pang dumaan dyan sa makeup para magpa-makeup. So, natuto kami mag-makeup sa sarili namin. Kahit mga lalaki. Hindi naman yung sobrang ng makeup. Ano lang, natuto ko maglagay ng foundation kasi dapat hindi nagme-makeup hindi para magpapugi. Nagme-makeup ka para hindi ang tawag doon, hindi shiny yung face mo sa camera kasi ang daming ilaw, di ba? Ang daming ilaw. So, kailangan medyo powdered yung mukha mo para hindi ka magmukhang adobo sa camera. So, yun ang objective nun. Hindi naman sa pagpapapugi o pagpapaganda lang. Pero siyempre, papugi na rin yun. Pero, most importantly, hindi ka magmumukhang adobo sa camera. Yun so natuto kami maglagay ng I started my career actually sa broadcast sa TV, hindi sa ABS even, but Channel 5. Nung panahon na yun, kasama ko, doon kami natuto na maglagay ng foundation, tapos powder para hindi shiny, and then hindi ako nag-lipstick kasi ayaw ko mag-lipstick. Pero yung kasama ko nag-lipstick, lalaki nag-lipstick. Sabi ko, lip balm na lang, para hindi masyado magtula. Medyo lang yung na-emphasize lang yung lips mo. Nung panahon na yun, bata pa ako mas pogi pa ako nung panahon na yun. Pero ngayon, iba na itsura ko. Pero nung kabataan ko nakita niyo, kahit hindi ako mag-makeup, okay pa rin. Ayan po, sir. Tama nga po kayo na you are the face of the network. Kaya kailangan talaga pong presentable tayo sa harapan ng camera. Ngayon po, sir, for estimation naman po sa oras, sa tingin niyo po ba yung mga naibanggit niyo po, ilan po kaya yung oras o ilang oras ang ginugol niyo for preparations po? Ang preparation namin dyan, yung routine, i-explain ko yung routine ng namin. Nung sa ABS ako, early morning, mga 6 o'clock, yung mga reporters namin lalabas na supposed to be pupunta ko ng maaga sa station, mag-meet kami, mag-uusap kami about nung lakad for the day. So as producer, kasi ako rin executive producer, ako yung nag-discuss among all the reporters kung ano yung beat ng bawat isa. Ikaw yung police, ikaw sa mayor ka, ikaw dun ka sa kung stories. So, maaga pa lang yan, nakabukas na yung radyo, kinikinig ng radyo para malaman ko kung ano yung mga pumuputok na balita. At the same time, nagmo-monitor ka rin ng telepono mo kung may bibigay sa iyo ng mga possible stories.
At meron din dyan yung mga nag-walk-in sa station na nakikiusap na may mga reklamo na hinaharas kami doon sa isang ganyan. So, at the start of the day, meron akong parang line-up, yung initial line-up kung ano yung possible stories na pupunta ng reporters. So, dinidiscuss ko sa kanila yan. At the same time, kinukuha ko rin yung mga inputs ng mga reporters. Ano ba yung mga narinig mo, mga bagong kwentong pwedeng i-follow up. So, usapan namin at dyan, na-finalize namin kung saan ang ruta ng bawat isa. So, paglabas nila, hanggang ano yan, ang ano nila, from 6 to 7 o'clock, lalabas na yan. Dapat 3 o'clock, nasa station na as much as possible. Kaya lang, kung halimbawa yung bit ng isa ay nasa Camarines Norte sa Daet o yung isa nasa Albay, malayo, so kailangan namin magbigay ng konting leeway para ganun ang news, di ba? Hindi yan walang oras yan, hindi mo alam kung anong oras na darating, hindi mo alam kung big story, halimbawa malayo, nagta-travel pa lang sila, tinatawagan ko na sa telepono kung ano ba yung storya dyan para isulat ko lang. Pagdating mo, yung video na lang, yung prepare. Ganun, dapat maging creative kayo, resourceful, at the same time, mabilis tumakbo yung utak para maayos yung routine. Kasi mahirap ang trabaho sa TV. Yun ang pinakamahirap, maki-oras. At the same time, dapat matatag ang dibdib mo na hindi ka nagpapanik. Ano po kayo nagkakaroon ng ideya na ikaw ay dapat nasa arena? O gumagamit po ba ng hand signal? O mayroon po bang isang tao sa iyong harapan? Okay. Sa loob ng studio, may cameraman at depende kung two-cam setup kayo, may dalawang cameraman dyan. At may floor director na tinatawag. Yung floor director, nandiyan yan sa loob ng studio. Siya usually yung nagsisignal sa'yo na go ahead o sign lang. Kahit walang floor director, yung anchor dapat alam niya kung mag-on air na siya. Paano malalaman? Una, yung camera sa loob ng studio, merong ilaw yan sa taas. Pag nag-red light yan, ibig sabihin, naka-on yung camera at ikaw ay nasa monitor. At meron din TV sa side ng studio, dun mo makikita yung live airing ng TV. So pag nakita mo nandun ka na, ibig sabihin live ka na, ayusin mo yung sarili mo tapos magbasa ka na. Basically, yan ang situation. Saka may may technical director din yan sa loob na nag-uusap, na nagbibigay sa iyo ng instruction kasi may earphone ka may sasabihin sa iyo na kung instruction na may papasok na live report na paki-introduce na lang kasi live ito by phone. So mga instances na ganyan, may instruction sa earphone. Yun, di ba ganun rin po sir pag matatapos or magsisimula ang advertisement, nag-blink ng red light if e-ere na? Iba-iba kasi yung situation. Sabi ko nga, may mga station na limited yung tao. Hindi lahat na pwedeng lagyan. Kasi gaya ng mga regional stations, hindi naman siya kasing laki ng Metro Manila Station, Channel 2 sa Metro Manila or TVA sa Manila na lahat may tao. So, yung anchor sa mga regional station, mas magagaling kasi alam nila kahit walang director dyan, walang magsisignal sa'yo, pag nakita mo niya sarili mo, mukha mo sa TV, magsalita ka na. Kapag nakikita mong may commercial, then shut up. Alam mo na yung common sense, parang gano'n na lang. Pero palagi may director pa rin yan, sasabihin naman sa'yo sa earphone.
na sa communication, no? Ganito ang mangyayari, sunod-sunod kanya. Yung floor director, ganun din, kung may floor director. Usually, para hindi ma-distract yung anchor, yung floor director yung sasabihan. Kasi kung halimbawa may ini-interview ng live yung anchor, tapos nagbibigay instruction sa loob, baka hindi na maintindihan yung nag-uusap, yung kausap niya, madi-distract. So, yung floor director yung sinasabihan, na at the same time yung floor director, minsan may hawak na papel yan, sinusulat niya, sir, magagap tayo, magagap for commercial, ganyan. Di, gaano ka. Alam mo na. So sir, meron po ba kayong ginagamit na script o sinasaulo niyo po bang pagtatanong sa reporter during newscast? Sorry. Usually, nagtatanong ka based doon sa report, based doon sa sinabi niya, based doon sa dati mo nang alam. Kaya nga, ang journalist dapat maraming alam. Mahilig ka magbasa, mahilig ka makinig ng mga balita, alam mo yung mga balita. Ganito, nag-uusap tayo, wala naman akong script, wala naman akong prepared na kung ano sasabihin ko. Pero from experience, sa dati mo ng mga alam, madaling magtanong. Kahit ngayon, mag-interview ako sa inyo, kaya ko yung interviewin based doon sa mga dati ko ng alam. Saka, mas maganda yung tanong na hindi scripted, yung spontaneous na tanong. Kasi makikita doon yung realistic yung dating sa audience. And at the same time, yung bang tinatawag na tawag sa ngayon na sa social media na exactly at that time kung ano yung situation. On the spot po. May ibang term na ito lang natin. Kung ano yung situation, yun mismo ang itatanong mo para in real time yung tinatawag, real time. Sir, kapag kayo ay nasa technical error, ano po ba ang paraan nyo para maiulat ang inyong sasabihin? Nag-a-adlib po ba kayo? Importante marunong kang mag-adlib. Sa mga anchors, importante na marunong kang mag-adlib. Kasi kung hindi ka marunong mag-adlib tapos nawala namatay yung prompter, ano ba, magpupunga ka dyan, magbumungat ang engot dyan, masisira ang reputasyon mo. So, importante yung anchor, maraming alam sa stories na binabalita, naiintindihan mo yung binabalita mo, para kung ano man yung mga situation na lumabas dyan, you can adapt, you can make adjustments para hindi ka naman magmukha. Saka yung mga anchor naman, kita mo yung mga hawak na papel yun, di ba? Mga kopya ng script yun. Dahil pag bumagsak yung prompter, may script ka kasi hindi mo naman kaya i-memorize yung lahat ng mga balita. Laging may hawak na papel yan. Yun ang ano. Pero pag mga live coverage, walang script, walang lahat, you're on your own. Dapat gamitin mo. So yun po. Tama po talaga na dapat binabasa na natin before mag-ere yung mga balita na ibabalita po natin. Yes po. And pagdating mo po sir sa studio po, may green screen po bang ginagamit? Green screen para sa virtual backdrop. Opo. Meron. Nung panahon, nung unang sa ABS-CBN dati, hindi masyadong madalas yung mga virtual backdrop. May ginagamit kami noon, pero hindi green, blue yung ginagamit namin na kulay. Kaya nga, ang sabi sa akin ng technical director, huwag ka magsusuot ng blue kasi pag nagsuot ka ng blue, puputas yung ano mo dyan. So, blue yung backdrop namin. Ngayon, mas lalong napapadalas yan. Pero nung sa GMA ako, sa Baretang Bikol, yung backdrop namin, totoo lahat yun. Walang green doon, walang virtual backdrop. Lahat, may table, may mga design, may TV, for graphics na TV dyan sa side. Walang virtual backdrop. Yeah.
Yan po, blue screen po pala sa inyo, kakaiba. Mostly po kasi sa iba green po talaga, sir. Pero maganda po ano yan. Ito green din yan kasi nagprograma ko ngayon sa radyo sa bahay. Kaya gumawa ako ng Nga po, sir, maganda po yung view nyo dyan. gamit ko, hindi yan. May backdrop kami sa programa na nakalagay yung station. Pandemic kasi kaya bihira ako pumunta sa station, sa bahay ako nagprograma. Panood nyo po ba ang recordings o ano po yung technique nyo para i-evaluate po ang inyong sarili? Nung una, parang naasar ako mag-preview ng sarili kasi parang critical ka sarili mo eh. Sura ko ng pangit ko naman dyan. At pagsalita ko pangit. Wala kang nakitang maganda sarili mo. Pero importante na i-preview mo. Ay na papanoorin mo yung sarili mo para makita mo yung mga diferensya mo at magawa mo ng paraan sa broadcast. Importante yan. Saka yung mga boss naman, yung ibang top management, pinapanood nila yan, nire-review, at kung may mga nakikita silang problema o mali, sinasabihan ka o kaya kasama yan sa ABS, sa GMA, may daily reports kami dyan. May daily reports, ano nangyari, ano balita, sinasabi namin yan. Tapos everyday, yung management may sinasabi, ganito ang gawin nyo. Kung may parang may problema yung ganito. So palagi silang may mga sinasabi. Kaya nga, stressed yung mga tao sa news dahil hindi lang yung trabaho mo sa pagbabalita, kundi meron ka pa rin mga top managers na nag-monitor sa'yo kung maayos yung ginagawa nyo. Ganun yung malalaking network. Sa una po talaga parang mahihiya po talaga tayong panoorin yung sarili natin. But yun po yung kailangan talaga. Need natin i-review for us to know kung ano po ba yung mga improvement or kung saan tayo nagkamali. Kailangan po talaga yun. Pagdating naman po, sir, sa after po, kunyari ng programa po, kasabay po ulit kayo sa pagpaplano o sa pagbuo ng storya for the next day po? Lahat namang kasama. Yung sinabi ko nga sa inyo, hindi lang ako newscaster ng panahon, ako rin yung executive producer, ako yung supervising producer. So actually, ako yung nag-manage ng the entire news team. Kaya palagi akong kasama sa usapan. Actually, ako yung nag-preside ng meeting namin. So every day, ako ang namumroblema kung paano ko iipunin lahat. Kasi during my newscast, habang nag-newscast ako, yung iba takbuhan na, pauwian na, o kaya nagiinuman kung saan-saan. Pagdating ng meeting, wala na. Asa na sila? Wala na. Pero may mga dyan, pwede ka mag-memo. Sa malalaking network, strict sila. Kailangan sumusunod na lahat sa mga policies ng company. Kung may meeting, dapat mag-participate sila. Kasama yung mga cameramen, yung mga editor, yung mga kahit yung sa audio, sa music bed, na operate ng music bed, glad sila dapat nandiyan kasi pinag-uusapan lahat yung overall look ng program and at the same time maka-input lahat kung ano ba yung problema kasi hindi naman porke ikaw yung producer at alam mo na lahat. So kailangan makuha mo yung input ng lahat para more heads better than one, right? Sabi yan, di ba? Po, tama nga po talaga yung sinabi nyo. Dapat if news anchor ka, dapat marunong ka din sa iba. Diba? Dapat ganun din po ang mga media practitioner nowadays. Dapat maging flexible sa lahat na gawain sa media po. Dapat yung mga practitioner multifunctional. Hindi ka lang one-track-minded na parang, ako writer lang ako, dito lang ako. Ay, ako cameraman, ito lang sa akin. Hindi. Yung team, yung reporter, yung isang reportorial team composed ng cameraman sa kanang reporter is a team. Dapat nag-uusap sila palagi. Dapat kinakausap ng reporter yung cameraman, ganito yung kukunan mo. Habang kausap ko ito, ganito ang kukunan mo. Dapat
itong bahay na pupunan mo rin yan dahil dyan nangyari yung krimen, di ba? Kunan mo yung gate kasi may dugo doon sa gate, ganyan. Nag-uusap sila. Yung cameraman din pwede mag-input sa reporter. Nakita ko doon, may isang ano doon na lalaki pa, tingin ko parang nakatagulo yung mukha nun eh. Baka pwede mong interviewin pagka sagot din yun. So, dapat nag-uusap sila kasi dapat nag-observe parehas at the same time parehas na pumapasok ng input para mabuo yung kwento na pinakamaayos at pinakamagaling. Oh, yan, sir. Thank you, sir. Ano bang maipapayo nyo sa amin or sa mga future media practitioner na gusto pong sumunod sa yapak nyo? Hindi naman ako kasing sikat ang mga sikat sa Manila, no? Pero sa Bicol, parang gumawa na natin ang pangalan. Yes. Kasi ako yung pinakaunang anchor sa ABS and at the same time sa GMA para sa malalaking network. At hindi nyo rin alam, kaya ako'y teacher din sa MASCOM. Nagturo ako sa MASCOM journalism dito sa USI, sa Naga. At palagi kong sinasabi sa mga estudyante ko na dahil pumasok ka sa course na ganito, kasi na-observe ko sa maraming pumapasok dito, pa-picture ng pa-picture, pa-posting tapos i-post sa Facebook. Pagpapasok ka sa mga network, anong ginagawa nila palagi? Ano ang unang ginagawa ng mga network? Yung malalaking network, ABS-CBN, GMA, kasi napasok ako dyan. Ang una nilang ginagawa, pinapa-exam kayo. Ano ba yung exams? Ano basically ang exams? It's all about writing. Writing in Tagalog, in English, and in Bikol. Hindi mo dapat kalimutan yung Bikol kasi if you're going to broadcast in Bicol, you should be able to speak in Bicol. Hindi naman pwede mag-broadcast tayo dito ng English, walang manonood sa'yo, hindi ka maiintindihan ng mga nasa barangay. Kung Tagalog naman, sasabihin mo, maiintindihan ka. Pero what's the point na tinawag tayong Bicolano kung hindi tayo nag-Bicol? Kung magtatagalog na lahat ng newscast, wag na natin tawagin na Bicol to. Gawin na rin part ng Metro Manila ang Bicol. So ang sinasabi ko sa mga estudyante ko, first, develop your writing skills. Importante yung writing skills. Dapat i-develop mo na marunong kang magsulat. Paano magsulat? Basically, nagkikwento ka. Paano mo ang pasunod-sunod ng kwento, yung data. Yun ngang nasa GMA ako, yung sa reporter namin sinabi sa akin, may data overload. Sabi niya, may data overload. Kasi required sa mga reporters na gumawa ng at least 5 stories every day. 5 storya every day. Iba-ibang storya. Medyo mahirap yan kasi sa isang storya, hindi lang isang tao i-interviewin mo, mga 2 o 3. Sa dami ng interview, halimbawa nag-interview ka ng, may 4 stories ka, nag-interview ka ng mga 12 personalities, talagang magugulo ka. Sino ba yung nagsabi ng ganito? So, may data overload ka talaga. So, kailangan maging organized ka. Isa yan sa isang journalist, maging organized sa pagtrabaho. At the same time, organize mo yung utak mo para hindi ka nagpapanik pagdating ng rush hour. So, develop your skill in writing, develop an organized attitude sa trabaho, saka sinasabi palagi sa ABS kami, huwag papasok sa utak yung dahil nasa ABS ka, huwag papasok kasi nobody is indispensable. You're only good as your last performance, sinasabi nila. Okay, magaling ka ngayon, pero nagyabang ka. Next year, baka wala ka na. Maraming papalit sa'yo. Nung nag-apply ako sa ABS, ilan ba yung nag-apply doon? Mga 100, 200, 500, 1,000, nag-submit ng application. Tapos, ninarrow down niya sa ilan lang kayo. Kukunin lang pala mga 15 persons out of 500 na nag-apply. So, ang daming competition. Ganon din sa Manila kasi nagtrabaho din ako sa Manila. Ganon ang competition. Ang laki ng competition. So, kung journalist ka, nasa ganito kang course, just be able to develop a good writing skills. At the same time,
mahilig kang magbasa para marami kang alam sa mga pangyayari. Dapat din na siguruhin mo na talagang gusto ko ba talaga maging journalist? Gusto ko ba talaga yung trabaho dito? O baka gusto ko lang talagang maging artista? Ay di, wag ka na mag-journalist, pumasok ka na lang sa PBB para hindi ka na mahirapan pa na 4 na taon. Pero kung ikakarir mo talaga yung pagiging journalist o sa masscom, marami namang opportunities dito. Ako, actually, hindi lang sa PBB ako nagtrabaho. Naging information officer ako ng isang United Nations project sa Manila. So nagtrabaho ako dun for 5 years. It's a United Nations Development Program project na ako yung information officer. Ako yung in charge ng publication. Gumagawa ako ng publication doon. So overall package na yan dapat sa'yo kung talaga yun ang hilig mo. Kaya ngayon, di ba? After TV, sabi nila, ba't pasok ka sa radyo? Ang tagal mo sa TV, palagi kang naka-quote and type, pasok ka sa radyo. Hindi, gusto ko to eh. Nag-i-enjoy ako sa trabaho ng ganito, na nakakapagsalita ako, na ilalabas ko yung opinion ko, yung mga pananaw ko. So, gusto ko to. So, ganun yung naging personality ko na ito na talaga yung career na napili ko. Yun. Sinishare ko lahat yan sa mga estudyante ko. Kaya nga ako nagpapa-interview ako. Gusto ko na i-share. Kasi parang na-disappoint ako dun sa iba kong estudyante sa master. Ang gusto pala nila maging model. Magpapipicture, tapos ipopost sa Facebook, at posing. Pero pagdating dun sa pagsusulat na, parang tinatamad na magsulat. Ayaw magsulat. Hindi alam kung ano yung mga nangyayari sa paligid. Ano ba yung mga issues ngayon? Ano ba yung pinag-uusapan ngayon? Yung namang trabaho natin, hindi lang naman tayo dapat police report lang na may pinatay ganito, may ninakawan na ganito. We should also be able to understand the different issues nowadays sa politika, sa environment, kasi sa fake news especially, palagi kong sinasabi yan sa mga estudyante ko. Be able to identify ano ba yung mga fake news na nakakasira ng mga ulo ngayon ng mga tao. Dapat nagtuturo kayo sa kapwa nyo na ikaw, nag-aral ka ng masscom, nag-aral ka ng journalism, should be able to identify what's fake and what is real. So, kailangan na ituro mo sa kapwa mo para naman yung mga Pilipino ay hindi napapaniwala sa mga sabi-sabi at ibinubuto kung sino-sino. Tayo rin yung naghihirap. So, importante, sabi nga, yung journalism, yung media is a very important part of democracy. Diba? Naituro na rin siguro sa inyo yan. Kaya tinawag na, ano ba tayo? For a state. May ano kasi ako, may memory gap na. Pero yun, ang importante, ang role natin sa society and sa gobyerno at sa democracy. Yan ang ini-emphasize ko sa mga estudyante. Hindi lang tayo nagpapakit sa screen o hindi naiintindihan natin. Itulong tayo sa pagpaliwanag sa tao na ito ang tama, ito ang dapat. Kaya ilabas mo ang opinion mo para marinig rin ng iba. Habang kung salita. Talagang tama nga po kayo, sir, na dapat kapag isa kang parte ng media or isa kang media practitioner, dapat talagang knowledgeable ka po talaga sa mga latest event, lalong-lalo na po dito sa ating sarili nating bansa. At kailangan talaga nating i-balance kung anong nga ba talaga yung totoo sa hindi totoo. At dapat isa lang talaga natin ito. At dito na nga po, sir, nagtatapos ang aming interview. Maraming salamat po at dahil napaunlakan niyo po kami ngayong araw. Malaking tulong po talaga ang iyong mga naibahagi sa amin at talagang malaking aral din po ang makapanayam ka po ngayon. We are grateful to have you here, sir, sa aming interview. So, I will be asking for the photo opportunity. So, smile po tayo. 1, 2, 3. Saglit lang po. Isa pa po ha. O, isa pa. 1, 2, 3, smile.
Sir, waki po. Parang wala akong bakit. Opa, sir, opa. Paano ganyan? Opo. Ganyan. Okay. Opo. Sige po, sir. 1, 2, 3. Okay. Anything to add, sir, sa ano niyo po? Thank you sa pagpili sa akin. It's an honor to be part of your student activity, especially din sa BU. Alam ko naman ang BU is sa pinakamagaling na school dito sa Bikol at sa Pilipinas. So, I'm honored na maging part ng klase nyo, ng activity nyo. And I'm always available sa mga lagot. Thank you talaga namin at nakuha namin po kayo. Maraming salamat po. May natutunan pa kayo sa akin. O, Sa akin talaga yung sinabi niyong, you are the face of the network po, sir. yeah, isang pambihirang opportunity sa mga journalists. Pag napili kayo na maging anchor dahil you will be the face of the network, so you will be representing the network. Malaking responsibility yun. Pero hindi ka naman pipiliin doon dahil pogi ka or maganda ka, kundi dahil alam mo yung ginagawa mo at may background ka sa ginagawa mo na reputable. Pogi ka lang dahil kung yung qualification pogi ka, pati sub will be a newscaster o kaya siguro pas wala newscaster, hindi naman.